Hello guys! Welcome to our vlog. We are Marie? and May. So, ngayon pupunta kami sa car workshop dahil magpapalit kami ng wheels. Yes, from kasi winter wheels pa kami meron, and as you can see, it's almost summer, so mag-change kami ng summer wheels. Wheels. Necessity kasi yan dapat dito na mag-change. So let's go na. Let's go. And my driver today is Pinay. Chops. Kailangan ko na. Nandito kami ngayon sa Darmstadt City. Kinuha ko ang cellphone ni Jonas kasi kailangan namin gamitin para pang vlog. Kasi maganda yung camera niya. At saka nandito siya ngayon sa fraternity nila. It's called Nasovia. Kasi meron silang rhetoric presentation rhetoric course, and every member dapat mag-present ng 5 minutes presentation. At saka yung naisip niya na presentation ay anong nangyayari sa'yo? Struggle is real. Struggle is real. Kasi ang sikip naman dito. Ang kasi sikip talaga, hindi makita kung saan na yung street. Oo. Back to the topic tayo na ano ba yan? Dapat talaga sa Germany, meron ka talagang driver's license. Wala kasing tricycle, jeepney. Merong mga bus, pero every half hour or every hour lang nagda-drive. So, ano ba yan? Parang nasa Pilipinas tayo yung daan. Dapat nilang i-change to. Ang mahal ng tax, tapos ang pangit ng daan. Ano? Orange na yun. Orange na. Kasi si Nicole one time, Ayun na. Ha? Yung pag-yun. i-explain ko lang na pag hindi ka mag-follow sa rules ba, may bayad. For example, pag hindi ka mag-follow sa rules, like one time si Nicole, mga 1 second lang yun, di ba? Nag-drive siya ng red. Kasi mabilis, di ba, yung patakbuhan, tapos Hindi ko maintindihan tong ampere, ano yan, okay lang yan. go lang. Tapos 1 second lang siya nag-drive. Parang orange or red na yun. Red na, no? Oo, parang orange pa yun siya nakita ko. Tapos yung pag-drive ko na, nag-red na siya. So, na-picturean ako. So, nagka-pictorial siya. Naka-pictorial ako. At kailangan niyang magbayad ng 100 euro. At saka may 1 point na. May 1 point na siya. Parang meron ka ng record. Tapos 100 euro is, let's say, 5,000 peso. Yun yung fee, no? Dahil nag-violate siya ng rules. Kaya ngayon, maingat na talaga siyang mag-drive. Kasi mahirap na. Oh my God! Pangit naman ang light. Dito siya nag-green. So green na. Wala, ba't siya ganito? Sige, go. Oh my God. Nag-change ka, Bong. Ay, dito pala yun. Pag ako mag-drive, feeling perfect ka. Tapos pag siya mag-drive, katulad din pala. Di ba, mahirap? Mahirap talaga pag hindi mo makita yung... Yeah. Kasi pag ako mag-drive, always siya may tips. Ganyan naman talaga. Pag ikaw din mag-drive, may tips ka rin. Pag tayo mag-drive, may tips din si Jonas. Yeah. Yeah, genau. Warte. So, saan ako ngayon? Warte. Dito. Nein, hier rein. Hier. Yeah. Nandito na kami. Dito talaga? Yeah, pero may time pa tayo, so mag-park ka muna sa side. Hindi man siguro pwede dito mag-park dito sa loob siguro. So, i-correct niya lang yung pag-park niya kasi medyo pangit daw. Medyo kiwi. Okay ka lang? Hello? Huh? Okay ka lang? Struggle is real. So, ngayon, pupunta na ako sa Sa car shop? sa car shop. I-announce ko lang na I-announce mo talaga. i-announce ko lang na nandito na ako para ma-change na nila ang wheels.
Yes, 10 So, minutes or 15 yeah. minutes ano tayo, Pero maaga. dahil German style kami, dapat 15 minutes earlier. Yes, we are. Yes. So ngayon, i-change na nila yung wheels to summer wheels. So ang nabayaran namin is mga 75 euro. So mga siguro 4,000 Peso, siya. yes. So For- maghintay kami ng siguro mga half hour or 1 hour. Yeah, i-change na nila. Si Franklin. Yeah. Bakit siya nakaganito? Walang... Gutom na eh. Wala pa kami nag-breakfast. Hindi pa kami Ako nag-breakfast. nag-pan ako kanina. Pandesal. Hindi naman pan. Pan lang. At saka coffee. Ako nag-coffee lang. Mag-coffee ka lang. Sana may ano dito. Bakery. Ano yan? Bekaray. Kasi sa German, bekaray. Pag English na, maging bakery na lang. Ano ba? Paano ba yan? Bakery? Bakery. Kasi yung English natin nagiging Sa Tagalog, German ano na. sa Tagalog? Pandesalan. Hindi. Pandesal? Hindi ko alam. The struggle is real pag multilingual. Wala talaga to. Close. So ngayon, tapos na. Pauwi na kami. So, ibabalik muna namin yung mga wheels sa bahay kasi doon namin nilalagay sa keller namin, Sa garage. sa garage. And then grocery kami. Oh, back na ka. Grocery at saka lilinisin pa namin yung car. So, yes, ngayon si Jessa na naman ang nagda-drive. Si Marie. Si Marina naman ang nagda-drive. Ano yung puli-puli lang? Puli-puli lang. Puli-puli lang. Ngayon, nilinisin namin ang car kasi medyo maalikabok na. So, ito lang ang dapat gagawin. 50 cent siya for, hindi ko alam kung ilang minutes, pero let's try. Wait, saan ba yung... Saan yun? Nandiyan. Ito siya. Let's go. Para siyang Hoover. Yeah. Dito ba? Yes. Start? Start. Ngayon, magka-carter tayo. Ipapakita namin sa inyo ang aming car. It's a Mitsubishi Space Star. So, come on. Yes. So, it's manual. Ito ang ginagamit namin. Manual lang siya. Ipakita mo dito sa loob lang. Wala siyang navigation na yung naka-attach sa car. Yun nga ang pinagsisihan ko na bakit pinili ko yung pinakamura na wala siyang masyadong mga features like, di ba yung iba may navigation? Ito dapat pa namin siyang bilhin kasi hindi siya attached. Yeah, it's very simple, small, 5-seaters siya meron. Let's see here. Medyo masikip siya. Pero sa mga Pilipina, I guess kasyang-kasya tayo dito. Pero sa mga German, I guess mahirapan sila kasi masikip nga for 3 persons sa likod. At ang hindi ko rin alam na pag nabili ko to kasi online ko lang siyang pinili is ganito pala. Hindi ko Manual alam. din. Merong ganito. Akala ko yung automatic. Kasi ang inisip ko lang talaga, di ba yung inisip natin, ang gusto natin na car is yung mura lang. At saka maliit lang. Maliit. Kasi para sa car, sa city lang natin i-drive.
At saka yung last na hindi masyado magastos yung ano ba yan gang? Gas. Yung gas, yung kunti lang siya pepper-broken. Nag-use or Ng gas. At nice naman din sa likod niya. Marami kami mga botella dito, mag-grocery kami mamaya. Yeah, ibabalik lang namin yan. Yeah. 25 cent per bottle. 25 cents per bottle siya. So all in all, I am happy, we are happy na meron kaming car. It's Franklin. His name is Franklin. Pero, na-realize ko next time na, gusto ko automatic na, at saka gusto ko na mas maganda na yung mga features niya. Hindi na ako magtitipid next time. Kasi dito nagtipid talaga kami. Mura lang siya and it's very, very convenient. So, Para like sa it. first car, okay naman siya. Yeah, it's okay. So, pakita mo sa loob, it's very small. What I like about it is yung sa harap niya. Gusto ko talaga yung sa harap niya. It looks sporty. Ngayon, magta-talk tayo about driver's license here in Germany. Yes. Dito sa Germany, meron tayong theory and practical part. Sa theory part, kailangan mong pumasok sa school. Let's say meron kang 20 classes. Pag ready ka na, pwede ka nang mag-take ng exam. And then, after that, mag-practical class ka na. Yung practical class, doon ka na magpa-practice mag-drive. Kasama mo ang iyong teacher or instructor. Yes. So, ang price dito sa Germany is Nasa 100 to 150,000 peso. So, it depende rin if hindi ka masyadong marunong mag-drive, so dapat more classes pa ang i-take mo. So, mamahal siya. So, in case sa amin naman, yeah. nasa 150,000. Yeah, Kasi hindi masyadong marunong mag-drive. Yeah. At saka 17 years old ako yung nag-start ako magkaroon ng driver's license. So, medyo bata pa ako, matakutin. Matakutin yan yung problem talaga natin. Yeah. At 1 year talaga siya nag-take sa akin bago ko nakuha. Pero, 1 take lang. 1 take ng exam, 1 take ng Ako practical. nabagsak ako once sa theory at saka once sa practical. Yes. Pero, At least naman na kaya. Kasi 3 times, pag nabagsak ka 3 times, di ba? maghintay ka 6 namang months. 6 months tapos mo start over ka naman. So, mamahal na naman. Oo. So, Kahit ako, 1 take lang, mas magaling na siya ngayon mag-drive sa akin. Yeah. So, guys, hope you enjoy our video. Itatapos na namin ito ngayon. And, don't forget to like and subscribe. And don't forget to hit the notification button. Bye! bye!